mga langgayas, this is Shrekang again, your mama bear, and welcome back to our 君の虜になってしまえばきっとこの夏 channel! So for today's video mga langga is akong i-share ninyo ang amuang travel ni Mami atong paadtumig Dumaguete. But before that, nag-effort kayo lipstick mga langga. Wala ra, feel rin ako. And by the way, atong nga time di ay is wala kay kuy tarong nga vlog. Pero na ako yung mga short clips like katong nilabay ko sa akong alma mater sa Norsu, nilabay mi sa Boulevard. As in super nice na kayo siya mga langga, especially sa Boulevard. As in, nice kayo. Daghan kay siyang kausbanan. And also, daghan pong kausbanan sa way sa pag-travel. So, without any further ado, let's jump into the video. So, mga langga, nanamidir karon, magpa-swab na ko. Oh my god, ako kapaswab, gas laluan ako mata. Yeah. So, yeah. So, mga langga, hassle kay siya. Na si mommy. Hassle kay siya kay kinahanglan pa siya S-Pass and wala ko na-inform kay sa requirements wala siya S-Pass. So, let's go. So, mga langga, na namin sa Dumaguete, touchdown with Mudra Belly. So, pag naog na mo, then, muagi pa mi dire sa assessment area. So, So, mga langga, touchdown. Nalamig NBI. Actually, NBI og NBI og DFA among arion. And thank God kay nalamig isakyans. So, mo to siya. Dili ra kay hassle. Yes. Nami dire karon sa Robinson's Dumaguete.
As in, gamay na lang kay tao diri dili preso nang adagan kayo. So, let's go. A few moments later. So mga langga, today is our first home quarantine. First day. So until Friday siya kay antay dyan na po ni usob. So Mary! So, pwede may makagawa sa kwarto, pero magmas. Kaya namin mga kuyog sa balay. Then, there may ka stay. Na si mommy lang. So, mga langga, yes, so mauto siya nga ako ang mga short clips while nag-travel mini mami sa Dumaguete. And as in, super daghan kayong nausob sa Dumaguete, especially sa Boulevard. And also sa pag-travel, dako pud kayo ang kausbanan. But well, anyways, everything is great. And also, nakita po ninyo dito nga, after ato is nag-home quarantine me for 3 days kay naana siya sa kuan sa protocols diri sa amo ang isla nga if maka-travel ka outside sa Siquijor pag uli nimo is i-quarantine jud ka for 3 days. And also pag abot ninyo diri sa Siquijor sa akong previous vlog nga atong sa mga requirements nga mo travel pa Dumaguete and also pag uli diri sa Siquijor, which is ako ibutang ang link sa description box below. After atong screening sa Pantalan is dad-on sa kaipilan sa new hospital for antigen. And after that is bitaw gikuha me and sila mismo ang naghatod namo diri sa balay and nagstay rami diri sa balay like bawal jud mi gawas diri sa balay. Actually, pwede mi mo gawas diri sa kwarto. Actually, diri nga room mi nagstay ni mami kaming duha. Pwede mi diri, if kami rang duha ni mami, okay ra if wala may mask. Pero if mo gawas na mi diri sa kwarto, like, mahalubilo na namo silang Sean, silang Papa Bear, silang Baby Bear, silang Zack. Dapat mag-mask jud mi. And after 3 days, is si antigen mig usob and if okay na ang result, like negative siya, is pwede na ka mo gawas. Bitaw, pwede na ka mo gawas nga dili na ka magmas. So, mo to siya yung nahitabo na mo mga langga. Everything's well. So, mo to siya ang ako ang experience. But well, anyways, mo to siya mga langga. And I hope you enjoy watching sa ako ang travel vlog. First travel vlog karon nga napata sa pandemic. And it's quite okay siya. Okay siya, pero parihan ako nga paranoid kayo nga pagkatawo is as in murag dili ka kay mag-enjoy pero okay naman po siya. Akong i-rate ako ang travel karon is mga
7 out of 10. Kay lagi paranoid kayo ko. So mga langga, before this vlog will end, we will express our heartfelt thank you to Auntie Evelyn and Uncle Didok nga ni cater namo para sa mong transportation dito sa Dumaguete para dili mi makasakay og public transportation para safe jud mi. So thank you kayo ninyo Ante o Uncle dito. So, thank you so much. So, thank you so much for watching mga langga. I hope you enjoy and namoy na ko ang mga information sa akong previous vlog. So, just check it out if ganahan mong makabalo sa mga requirements. And yes, thank you so much for watching and also, sa mga bago pa diri sa atong YouTube channel, welcome to Team Langga! And sa mga wala pa nakasubscribe, please to subscribe and also tap the notification bell so that you will be notified if we have a new uploaded video. And, yes. and yes, because we're just spreading, I hope you enjoy, because we're just spreading good vibes and love to everyone. Please do give this video a thumbs up and don't forget to subscribe, like, and share. So this is your Mama Bear again. See you again to our next vlog. God bless and please be safe everyone. Ciao!